Hallo, guten Morgen, guten Tag. Das ist good day and good morning for German. Natapos na namin yung Christmas party sa amin station, tapos Christmas party sa mga Pinoy. So, bukas tayo ng mga gift na binigay. So, tignan natin, mag-unboxing tayo. Okay, samahan niyo ako. Guten Tag! So, eto, first, sa station ko namin. So, may binigay na baso na may pangalan. Buti na lang. Correct spelling. Dankeschön. Dankeschön meaning thank you. Oder vielen Dank. Thank you very much. Jerome. Isa. One. Ha! Maliit na Nutella. Tanggap. Ako na maliit na Nutella. Tapos may pen. Magagamit natin yan sa work. Tapos, lip balm para prevention for cracks, lip cracks o mga dryness sa lips. Ito, para sa cart to kasi dito pag maggamit ka ng cart, lagyan mo muna ng ng coins para magamit mo yung cart. Tapos, pag isauli mo yung cart, pwede mo makuha yung coin. So, pag wala kang coin, pwedeng ito ang gamitin. O, parang cart for grocery, di ba? Makita mo yung symbol, parang cart ng grocery. So, yan. Disclaimer, lahat to ay mga gift. Ooh, wow! So, handcrafts. Mga handcrafts. At tiyade! May pera. May pera. 5 euro ata. Dankeschön, 5 euros. So, assemble muna natin ito. Paano? Paano ba ito? Hindi ko alam. Ganyan. So, may mga figures. Ulang. Added na Christmas decor. Yun. Tcharan! Pag Christmas decor. So, lagay natin dito para addition na tayo na Christmas decor. Next, oy! Napadalunan, bigas. 1 kilo. Jasmine rice. Tapos ito. Body wash. Tcharan! Pwede na to. Pamigay ko din. Then, ito. Sirain daw natin yung wrapper para marami pang darating yung gifts. Something color green. Oh, tumbler. Okay. Na may pangalan. Jerome. Ganda. Yan. Uy! Socks. Bagong set tayo ng medyas. Danke. 3 set na medyas.
Ito, napanalunan ko sa games pa games. Ooh. Dishwasher. Na sabon. Diba? Diba talaga mag-isip ang mga Pinoy. Tapos ito, napanalunan ko rin sa game. Gusto ko to. Lufa. Pagtanggal ng mga libag. O, di ba? Libag-libag. Ito. Donkey, whatever it is. Uy. Sa DM10, mga douche gel. Shower gels din. Uy, maganda. Douche gel. Ito naman, exchange gift namin sa mga Pinoy community. May mga wishlist kami. So, kung sino nakabunot, hindi na mag-isip masyado kung anong bibigay. Ito, alam ko na kasi nirequest ko to. Kasi nasira yung water kettle. Yung electric kettle ko. So, pang-boil na tayo ng tubig. Maganda kasi clear. So, 2 liters siya. Dapat safe na nalagyan para hindi mabasa. Oops. Guys. Ito din sa exchange gift na wish list. Ano ito? Ano to siya? Parang heat tech siya, pang walking or running na during winter. Buksan natin. Vacuum seal pa. Heat tech to siya pang winter. Pants din. Heat tech. So 2 pairs. Dalawang pair. Okay. Tapos last, secret ninang tayo. Uy, pa-t-shirt si Mayora.
white shirt. Levi's, Dankeschön. Nagbigay nito Bisaya na kasama. Co-worker ibang station. Wow! Patos! Sabi, sana magkasya. Bagong walking shoes. Ganda. Ano size? Ano size? Uy, ang laki. 45. Hindi. Size 9. Ang laki. Ang size ba? Thank you. Malaki siya pero try natin na baka ano. Anyways, thank you. So yun lang yung mga natanggap natin for this year na mga gifts. Salamat sa mga donors. T-shirts. See you. Thank you, danke. See you in my next vlog.